Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama nyo rin po ang inyong Basa Princess DJ Rakitera. And we welcome you to the program Top Secrets, kung saan pwede po kayo makapagbahagi ng inyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programa sa radyo na hindi kahuhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome po natin siyang lahat. Actually, dude, may naririnig akong parang parang static sound. Hindi ko sure kung akin sa earphones ko. Sa akin lang ba to? Sa akin lang, no? Wala kayo naririnig na parang static sound. Ako lang to. Minumulto ba ako? Hindi ko rin alam. Hindi ako sigurado. Wala naman. Wala. Sige. Wala. Guni-guni ko lang, dude. Guni-guni ko lang. Palit tayo ng ano. Hindi, dude. Baka ko lang talaga may problema. Parang ganun lang yan diba sa mga relasyon. Parang kala mo problema yung dalawa pero ikaw lang pala may problema. But anyway. Anyway, meron na tayong caller sa kabilang linya. Welcome na po natin siya. Good evening, ma'am. Hello po, good evening, DJ Rakin. Titan. Sir Titangelo po. Yan. Nakakatakot ha. Wag, ingatan mo yung mawala yung OMAM ha. Oo nga Dude, actually, natuwa ako sa kanya. Alam mo kung bakit? Bakit mo? Kasi, sinur ka Sabi ba naman, Sir DJ. Hindi lang DJ. Sir DJ Titangelo. Kumbaga sa UK, respetado ka. Di ba kapag may sir ka sa UK, talagang respetado. Ganun yung level, di ba? Sa United Kingdom. Pero ito si Titangelo, sinur ka, Sabi Dati niya ka ba lang, niyang estudyante? Pinaaral ka ba niya? Charot, with darot. Napalunok bigla si Titangelo. Oy, charot lang with darot. Pero yung mga naririnig kong pagtawa dyan ay parang may laman. Mama, ano pong pwede naming itawag sa'yo? Hello po, DJ Rakin. You can call me Chai po. Chay! Chay, ilan taon ka na? Turning 25 po this coming July po. Yan ang mga hilig ni Titangelo. Mga bata-bata pa talaga 25. Turning 25. Sang lupalok ka naman galing, Chay? Cavite po. Cavite! Pasensya ka na, tumatawa ako kasi may lugar din dyan si Titan Anyway, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Wait lang, Chay, okay na ba nandito ako? Apa naman. Okay, baka gusto mo kahit dalawa ni Titangelo mag-usap. Okay lang, magpaparaya ako. Okay lang. Hindi po. Ay, hindi naman. after na lang daw neto. After, sabi na nga ba, dude Kidding aside, man. Eto na, Chay 25 from Cavite. Ano ang top secret mo? Paano ba? Hindi ko po alam kung paano ko po umpisahan. Pero yun nga po. Actually, may baby na po ako. Kaka 1 year old lang po noong February. Yung work ko ngayon, sa medical field po, sa nurse po. Pero bali second work ko po siya ngayon. Yung unang work ko po ay sa sa Pasay. HR naman po ako dati doon, and then doon ko po nakilala yung tatay ng bata. Paano ba? Doon po nagsimula lahat. Pagka-graduate ko po, and then naghanap po agad ako ng work, which is doon po sa Manila nga, sa isang sikat po na hotel doon. Then, nakilala ko nga po doon yung lalaki. Anong Hindi work niya naman- doon, ma'am? Casino po. Dealer. Dealer siya. Apa. Dealer po. sa S, dealer sa O. Dealer sa C?
di... Basta po, Secret. Okay, sige. Opo. Okay lang. Oo. Mm-mm. Basta dealer siya sa casino. Oo. Apo. Dito Hindi, sa Pasay daw eh. oo, hindi drug dealer to Oh, hindi. Casino Wag, dealer. wag. Casino lang. Opo. Casino lang party na. Opo. Okay, okay. And then yun po, bago ko po makilala yon, nakilala ko po muna yung isa niyang ka-workmate. Mhm. Tapos yung ka-workmate niya nun, ayun po yung naiuwi ko sa bahay, napakilala ko po sa parents ko. And kaya that's why hindi ko po siya napakilala sa parents ko kasi siguro mga 1 week apart lang po ata nakilala ko yung tatay ng bata. Mhm. Kaya hindi ko po siya napakilala sa bahay. Tapos yun, since nagdo-dorm po ako mag-isa dun sa Manila, parang naging ano ako, naging malaya ako. Unlike po dito sa Cavite, ibang-iba. Kahit ako mismo po, hindi ko rin po nakilala yung sarili ko nung nasa Manila ako. Hanggang sa, yun po, saan, sundo niya ako sa work, punta siya sa dorm, ganun lang po lagi ginagawa namin. Hanggang may nangyayari po. And then, Nangyari na? may nangyayari sa amin, ganun po. Hindi kasi Aba. namin alam yung ganyan. Oo, yung mga nangyayari hindi namin alam. Hanggat hindi pinapaliwanag na maayos. Tapos, ayun po, nung time na parang ang petty lang ng pinag-awayan namin, hindi na kami nag-usap that time. Mhm. Tapos, nung mga siguro mga ilang araw, parang di na rin po ako dinadatnan. Hindi na po dinadatnan ng period nun. Parang wala lang sa akin kasi po nasa isip ko lang na baka delay lang ako since yung regla ko po ay parang katapusan lagi ng month. So hindi na po ako nagtaka nun. Hanggang sa nagsabi po ako sa mga ka-workmate ko po sa office na ganito nangyayari na hindi na nga ako dinadatnan. Sabi, ini-advise naman po nila na magpa-check up ka na, ganun-ganon, baka may bata na dyan si tiyan mo, ganyan-ganyan. So sabi ko, wala, hindi. Sobrang in denial po ako that time. Ay, hindi ako buntes, hindi ako baka siguro nadadali lang talaga ako. Hanggang sa one time, parang may eagerness na ako na gusto kong umuwi na sa amin. Parang ganun po yung nangyayari sa akin nung time na yun. Naguguluhan na rin po ako. Parang gustong-gusto ko na po umuwi dito sa Cavite. And then yun nga po, nung pagkapasok, galing po akong Cavite, po papunta po sa work sa Manila po. So nag-commute po ako. Nung naglalakad pa lang po ako sa office nun, para akong naduduwal nung time na yon. Parang ang baho-baho ng paligid ko. Tapos sa isip-isip ko, malapit na ako, malapit ka na Chay, sabi, malapit ka na CR para isuka mo yung isusuka mo. Tapos yun, parang iba na yung iba na rin yung nasa ko nun, parang nanginginig na ako na ewan. Hanggang sa isang co-workmate ko po, nag-open up na ako sa kanya na gano'n yung nangyari sa akin kanina. Na parang nasusuka nga po ako. Hanggang sa sinamahan niya po ako. Sinamahan niya po ako magpa-check up sa Manila rin po. Din yun po, tawag ito, kinongrats nga ako nung nung nag-aano sa akin sa Trans-B. Diyos ko. Mhm. Sabi may laman daw po. Doon ako na parang gumuho yung mundo. Parang gumuho ako, gumuho lahat. Na umiyak na lang po ako bigla nun. Tapos, nung nalaman po nun nila ma'am, parang gusto na nila pong sabihin sa parents ko. Kasi nga po, yung parents ko nga lang daw po makakatulong sa akin, hindi sila. Sila lang, magiging guide ko lang sa Manila. Pero parents ko pa rin daw po ang sasalo sa akin sa huli. Sabi daw po nila, ganun-ganon. Pero tumagal din po ng weeks, hindi ko po talaga sinabi. Kasi ang ginagawa ko na po, uwian na ako nun eh. Uwian na ako from Manila to Cavite na. And then, after po nun, nung nasa isang araw, nasa ako nun, tawag dito, nasa trabaho na po. Parang hindi ko na talaga kaya. Parang talagang bumuhos na talaga yung emotion ko, lahat ng pag-iisip ko nung time na yun.
hanggang sa binidyo call ko si ate. Yung ate ko po. Mhm. Then sinabi ko sa kanya hanggang sa sinali niya sa GC si mama. Hanggang sa yun, nalaman, nagkaiyakan, ganun po. Mhm. Sabi, gusto nila akong kausapin. Hindi naman, nagalit sila, pero yung parang hindi nila pinaramdaman naman sa akin na nag-iisa ako. Yung parang, umuwi ka dito, kakausapin ka namin ng papa mo, hindi ka namin papagalitan. Yung ganun po. Mm-mm. And then, sabi ko, may best friend po kasi ako, 10 years best friend ko pag babae. Yun po. Siya po ang nakakaalam ng lahat na nangyayari. Miski hanggang ngayon po, na hindi alam ng mga parents ko, alam po ng best friend ko hanggang ngayon yung mga kwento nun. Tapos, yun, nagpasama ako sa best friend ko sa amin na samahan niya ako kako at gawa nung kakausapin ako nila mama. Sumama siya. Opo, sumama naman po. Tapos, ayun po, nung time na yun, kinausap ako, gusto nila makilala yung lalaki. Pero ayoko po. Ayoko na. Kasi ayoko niya makilala. Ganun po. Tapos, after po nun, bilang parents, ginabayan talaga nila ako. Mhm. Lahat ng vitamins na iniinom ko, sagot nila, lahat po. Mhm. Tapos po, hanggang sa nag-isang taon yung bata, hindi nakilala ng tatay. Kasi ayokong ipakilala. Kasi one time, nung gumala kami, nagbatangas kami nung tatay nung bata, ginoke ko siya sabi ko, what if, may mabuo, ganon. Hindi ko ipapakilala sa yung bata. Ginanon ko siya. Tapos, sabi niya, ba't hindi mo papakilala? Ako tatay niyan. Gumaganon-ganon lang naman siya. Parang ayun na yung ewan ko, biglang ayun yung lumabas sa bibig ko. Kasi, Anong reaction mo nung sinabi niya yun? Ba't di mo ko papakilala? Anak ko naman yan. Anong tumatakbo sa isip mo nung time na yun? Uy, pwede? O mas lalo ko hindi papakilala? Ano? parang lalong naguluhan ako kasi po ako parang pagtapos na ako sa lalaki, tapos na ako. Hindi ako yung tao na nagbebeg po, yung ganun po. Tapos, kasi po, actually po, yung lalaki po, may anak po. May anak na sa pagkabinata. Pero wala na sila nung nanay nung anak niya. That's why rin po ako. Rin ako na baka ayoko na rin makisali ganon. Tapos, yun po, hanggang tinry kong kinausap. Actually, tinry ko po talagang kausapin yung lalaki. Nung time na umuwi po ako sa amin para kausapin ako nila mama. Chinat ko siya, sabi ko. Pinalam ko naman po, pero hindi ko sinabi na, parang inano ko lang siya na, alam mo na ba yung nababalik, yung nakakarating sa'yo na ganyan-ganyan. Kasi Shai, doon po kasi sa work namin. Makat Yes lang po. namin yung kwento mo Yes po. Shai, medyo gusto lang namin kung sorry kung nalos ako, hindi ko ba napakinggan kanina ng maayos kasi Ako si din. J. Rocky Tinatanong may ko nga kay problema yung Titan Jealous. yung earphone niya kanina. Nagkaroon Yes po. ano ba yung naging problema niya nito ni Guy? Ni Baby Daddy. Oo, ni Anong Baby problema Daddy. ninyo at naghiwalay kayo? Naghiwalay kayo. Kasi para siyang parang hindi pa siya move on dun sa last ex niya. And then parang wala pa siya sa parang ang immature pa niya, kumbaga po. Kaya yung napag-away namin, ang petty lang. Tapos hanggang sa Yun lang. hanggang sa hindi na po kami nag-usap that time. Tsaka ko lang na-find out na pregi na po pala ako nun. Yun lang, no? Tapos inilihim mo yung pagbubuntis mo sa kanya hanggang sa Opo. naging 1-year-old na yung anak Bata, niya. oo. Ay, anak nyo. Hindi, tinry ko po siyang i-chat sa black app that time nung kinausap po ako nila mama. Kinumpunta po ako nila na sabi ko, may nabuo. Ginanong ko lang siya, may nabuo, ganyan. Tapos tinanggi niya po na hindi akin yan. Sabi ko, yan? Dun sa
kakilala sa katropa rin daw po niya. Yung inuwi ko po dito sa bahay nun. Sabi, hindi akin yan, ganyan-ganyan, palaglag mo yan, gumaganon. Ginanon po ako, tapos minura ko siya, kasi, ay, sorry po. Minura ko siya, nung time na, tapos hanggang sa binlock ko na po siya, hindi na, hanggang ngayon, wala na siyang access sa buhay ko, ma'am. DJ. So meaning, nung tinry mong sabihin sa kanya na may nabuo kayo, ganun yung response niya, na Opo, hindi akin opo. yan, sa tropa yan, ganon. Opo. Tapos minura mo siya. Tapos binlock ko na po siya after. Kaya ayaw mong ipakilala sa kanya yung bata. Tapos Opo. fast forward, nagkita kayo, tapos tinanong mo siya na, what if blah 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 blah, may nabuo. Ayun po yung time na okay kami nun, DJ. Yun yung okay kami nun. Parang pinaka-last trip namin, kumbaga. Tapos, Last trip nyo pero wala pa nabubuo o may nabuo na? wala pa po. Pero ayun po yung biglang Ah. biglang umano sa bibig ko. Pasensya ka na kasi parang nag-backtrack ka tapos nag-fast forward ka Oo, tapos may nalito akala kami. ko itong Sorry information po, na to na kinakabahan sinabi ako. mo. Nakadugtong. Kadugtong nung kinukwento mo kanina. Okay. Opo. So, isa-isahin muna natin para right on track tayo dito sa mga kukwento mo sa amin, paglalahad mo Yes. ng mga nangyari sa buhay mo. Okay, so may na-meet ka na guy. Opo. Itong guy na to may nangyayari sa inyo tapos na-meet mo din yung katropa niya. Opo. Okay. Tapos after nun, may nabuo. Pero sinubukan mong sabihin sa kanya, nung nalaman din ng mga magulang mo, kaya lang, ang sabi niya, si tropa ang nakabuntis sa'yo. Opo, Palaglag ayun mo, po. ganon. Opo. Tapos, what happens next? Dito na tayo mag-start. So, ayun, nung bago mag 6 months ata, or before mag 1 year old tong bata, walang nakakaalam kundi ako lang po mismo. Nag-try po ako mag-reach out doon sa nanay nung lalaki Mhm. na nagpakilala po ako na ako yung nakilala nung anak niya na may nag-e-exist pong bata. Tapos, walang akong sa sagot, sa nanay, and then bigla siya nag-private po sa lahat ng account niya. So, yun. Tinry ko lang naman po siyang i-reach out kasi hindi na sa akin kundi karapatan na ng bata. Okay. Opo. Siya kasi 'di ba na-mention mo kanina na itong lalaki, yung tatay Opo. mismo ng bata na sinabihan mo na nabuntis ka niya, Opo. paano niya nasabi na hindi sa akin yan? Gusto ko lang din malaman kung bakit niya na-mention yun na hindi sa akin yan. Sa tropa yan. Paano niya nasabi yun? May naging pag-uusap ba sila ng tropa Kasi, niya na may nangyari rin sa'yo na magkasunod? Halos? Kasi po 1 week apart lang po yung pagitan nilang dalawa po nun. Tapos yung mga katrabaho kasi, yung ibang ka-workmate po kasi doon, parang sa isang sa isang casino po pag may isang kunyari parang paninirang po rin, yung ganun po, parang may kumakalat na ng issue na ganyan, na ganito sa ganyan po. Ayun, isa rin po akong sa na-issuehan nila na lalakero, ganun po. Pero hindi Ilabas na natin yan, yung mga issue. chismis. Yeah, yung Kasi chismis. normal yan sa, Normal yan eh. sa mga kumpanya. Gusto lang Opo. namin malaman ngayon ni J. Rocky, ni partner, na magkasabay ba yung Hindi po. may nangyari sa inyo nung sinasabi niyang tropa niya, tapos ikaw? Kaya niya nasabi na hindi sa akin yan. Kasi para sabihin ng isang lalaki yun na hindi sa akin yan, may pinangahawakan siya eh. May pinaghuhugutan din siya ng salita niya na yun. Pero kung wala naman talaga, baka talagang ayaw niya lang akuin yung bata. Dalawa yan. So, anong sagot mo doon? Meron ba na naganap din sa inyo ng sobrang lapit na date doon sa katropa niya or wala? Kasi tag dito, March, April, May, June, July, August, September, October, November. Basta around March or May kasi pumasok to yung tatay ni Aya. Tapos April po,
yung inuwi ko po dito na sa bahay, which is yung tropa niya, yun po yung ano ko. Pero alam ko po siya ang tatay. Pero yun nga po, hindi ko na lang po talaga pinaglaban na So ito bang parang siguro mo? I mean, yung sure na sure ka na, ito siya talaga tatay. Ano yun? Opo. Nag-counting ka ng menstruation mo, alam mo Opo, yung filter, opo. alam mo yung kung saan ka fertile, yung gano'n. Opo, Ganun ba opo. yung computation mo sa utak mo kaya na-figure out mo na ito yung ama ng batang dinadala ko? Opo, at saka po may app po ako. Ayun, may May app kasi. Kasi meron kang pwedeng i-download app. Makikita mo dun kung ano yung araw na ovulation mo. Makikita mo dun Opo. kung kailan ka fertile at makikita mo dun Opo. kung kailan ka din rereglahin. So, So, it is okay, diba, na makapag-download ng ganong app, and especially if you are active sexually, pwede ka mag-download ng ganong app para alam mo kung ano yung mga araw na safe ka sa hindi ka safe. Anyway, so going back sa'yo, Chay, Opo. ni-note mo doon na merong naganap sa inyo. Opo. 1 week ang pagitan. 1 week pagitan? And 1 week po yung pagitan ng pagkakilala ko dun sa lalaki. Pero yun nangyari po, months na po. Yun lang po. So, yung nakilala mo sila, 1 week ang pagitan. Kunyari, ako, Opo. nakakilala mo ako. Ngayon, Opo. next week, nakilala mo si Rocky. Opo, pero hindi ko na nakakausap ikaw po. Oo, pero si oo. DJ Rocky na Disregard po na yun. natin yung nakakausap at hindi nakakausap para mas malinaw lang sa tenga at pangunawa ng mga listener natin on air. Opo. Nakilala mo ko, Ma'am Opo. Chay, Opo. tapos next week nakilala mo naman si Rocky. So before mo makilala si Rocky, may nangyayari sa atin ang daming beses, tama? Opo. Okay, tapos na-stop yun. Dahil sa Tapos, petty na Dahil sa rason. petty na rason. Opo. Yung nakaraang yung sumunod na linggo, nakilala mo si Rocky ngayon. Tama? Opo. Nagbengbangan kayo. Agad-agad ba may nangyari sa inyo after? Wala, Ay, gano- wala po. Wala naman po. Wala. Gano'ng katagal? Opo. Siguro kalagitnaan po ng buwan. Ganun po. Ilang linggo lang nga. 2 weeks lang, tama? Siguro po, opo. Yes, gets na natin. Kaya nasasabi nito ni Guy, nung lalaki na tatay nung anak, kahit alam ni Shai kung sino ang tatay daw nung bata, kasi magkadugtong lang o Magkadikit halos. magkadikit halos yung pangyayari. No judgment naman No about dun judgment sa to. decisions mo. Nililinaw lang natin Oo. para kasi hindi magulo yung storya, kalat-kalat eh. Oo. Hindi, tsaka para tinutulungan ka din namin na maibigay yung tamang impormasyon. Kasi kanina rin ang daming mga impormasyon na kumalat na hindi ko alam din kung paano ko din isusunod-sunod eh. Yes. Kumbaga kalat-kalat nga yung yung information na binibigay mo sa amin. At para din ma-express natin yung talagang tunay mong nararamdaman. Diba? Kami naman dito ay nakikinig lang din at nire-reiterate lang namin kung ano yung mga sinasabi mo din. Yes. Para mas matulungan ka din ma-express kung ano yung gusto mo ikwento sa amin. Tama. Anyway, Chay, okay ka pa ba? Opo. Tuloy natin? Tuloy natin. Ano lang po ako. Kinakabahan? Wag kang Opo. kabahan. At least nalilinawan tayo siya at mariresolve natin itong Oo. kinukwento Hindi, mo. tsaka maganda din yung perspektibo ni Titangelo, no? Kung bakit nabitawan din ng isang lalaki yun. Diba? Coming from a perspective of a guy, diba? Na nasabi niya, hindi akin yan. So that means may pinaghuhugutan eh. Pinanggagalingan nga. Yes. Baka napag-usapan na magtropa. So, nung time na sabi mo, 6 months, ganyan, meron kang, ano yan? Ano yung kinukwento mo kanina? 6 months po. Ayun po, 6 months po. Siguro magsi-6 months po yung bata or magsi-6 months po yung bata. Chinat ko po yung nag-try po ako mag-reach out dun po sa nanay nung sa baby daddy po. Yung baby daddy Tapos talaga. na-private na bigla. Opo, bigla siya nag-private and then, ayun, Nasabi mo ba doon na lahat po. Kung paano nasabi niya mo? ako nakilala, ako, na may anak kayo? Opo, na may nag-exist pong bata. Hindi ko na, sinabi ko rin po doon na hindi po ako nag-reach out dito para sa akin, kundi lang doon sa karapatan na lang ng bata po. Ganun ako na lang siya. Shai, eto lang linawin ko lang din bago tayo tumungo sa next story mo na sasabihin. Shai, hindi ba naging magulo sa iyo yun na sa isang buong buwan, kunwari April ngayon, Opo. may nangyari sa atin before tayo Opo. maghiwalay, Opo. tapos
may nangyari sa inyo ni DJ Rocky, 3 linggo lang bago tayo Opo. may nangyari sa atin. Hindi ba naging magulo sa iyo yun? Napatanong ka Ayun, din sa sarili mo na Actually po, yung nag-doubt nagka-count talaga ka ako. ng sorry? Nag-doubt po talaga ako nun Okay. na baka ito yung tatay, ganun Kung po. sino ang tatay sa Mm-mm. kanilang dalawa. Pero ramdam ko po bilang nanay, Yes. bilang, alam mo yung may laman na sa tiyan mo, ramdam ko po na Kung sino. yung, opo. Tapos, yun po, nung lumabas po yung bata, kahawig nung lalaki. Oo. Kasi nanay talaga. Totoo naman yun. Mm-mm. Agree ako doon. Na nanay ang makakapagsabi kung sino Sa kanila. sa kanila ama. Pero dude, tama naman na malilito ka sa una eh. Pero kung medyo 3 weeks or sabihin natin 2 weeks ang pagitan, alam mo pa rin eh. Kasi yun Opo. nga, dun sa base sa calculation sa kalendaryo ng isang babae, hindi ka pwedeng mag-fertile sa susunod na linggo ulit. So, ang fertility or ang fertilized egg, 'di ba, nabubuo lang siya parang once a month. So, kaya nga may tinatawag tayong monthly period. Tapos, unless irregular ka, medyo mahaba-haba yung, yung pag-aantay mo. So, hindi ka laging monthly nagkakaroon ng buwanang dalaw. Pero, through an app nga, yung downloadable na app, depende kung free ka or naka-premium ka. Pero, doon, makikita mo talaga doon kung ano yung window doon na possible na makabuo kayo eh. Pero, kung hindi ka kasi talaga fertile nung mga araw na ginawa nyo yun, malayo talaga na siya yung maging Ama. tatay. Tama. Oo. Agree. Opo. So, okay lang yan siya. At least nalilinawan tayo. Diba? Na re-release mo yung bigat ng mga nasa puso mo ngayon. So, ito na nga. Kumonta ka sa nanay, nag-private. So, nagpasya ka na siya ng hindi ko na kontakin to mga to. Alagaan ko na lang yung anak ko. Opo. Kasi nandyan yung parents ko. Hindi naman sa sinasabing pabuntis-buntis ba tapos papalaga lang sa magulang. Hindi po. Ayun, nag-work po ako para makatulong po kala mama. Tapos, nag-decide na rin talaga ako na ayoko na kumontak talaga. Nag-try lang naman po ako, pero yun nga po, parang hindi talaga. Parang ayaw na. So, hindi na rin po ako nangulit or Nangulit dun sa tatay. Dun po sa parents po. Hindi na ako dumiretso dun sa lalaki. Dun na ako sa parents niya. Pero lumipas ang 1 taon, tapos na-mention mo din kanina sa amin na sinabi nung tatay, ba't hindi mo sinabi sa akin na akin yan? Di ba? May ganong linya. Tama ba ako, partner? Opo. Na-mention kanina na, ba't hindi mo naman nasabi sa akin yan na akin yan? Di ba nga sabi mo kanina, siya mismo ang tumanggi, sinabi niya. Wait lang Hindi ko sure kung ito yung mom brain ko or yung kinukwento mo na ba na yun nangyari na after a year mong manganak? Or parang 1-year-old na? Before. Wala pang bata. Parang tinry ko lang siya. Yung parang sinubukan ko lang hypothetical siya. lang, dude. Okay. Nagtanong siya. Hindi siya yung parang after na nangyari. Nalito na ako dun sa Sinubukan ko lang po kwento siya. niya eh. Oo, Kausapin ko ano yung kasi may mga history, may mga fast forward yung mga kwento niya kanina, kaya medyo nalito talaga tayo. So Thank you, partner. again, etong kinuwento mo kanina about dun sa tanong mo dito sa baby daddy na, what if may mabuo tayo? Parang paninindigan niya. Kaya kung sakali man na talagang nakabuo kayo nung time na yun, feeling mo paninindigan niya. Ganun ba yung naisip mo nung time na yun? Opo. Opo. Ayun. Okay. So, yun, dude. So, parang nagkaroon pala sila ng dating conversation na gano'n. Na gano'n. Oo. So, Challenge hypothetical lang. So, just in Okay. case na ganyan. So, Kasi po kaya po pumasok sa akin yun kasi parang kasi po siya may baby na rin po. Baby boy. Tapos pero wala na sila nung part nung nanay ng bata. Matagal na. Tapos nagkaroon siya ulit ng girlfriend, which is ayun nga po yung parang naging kami nun. Tapos parang di siya makamove on dun sa ex niya na yun. Dun sa sumunod dun sa nanay ng bata. So, parang hindi ka rin sigurado sa kanya sa pagpili mo sa Opo. kanya. Tagilid Opo. siya. Kaya nga nung hindi na sila nag-contact, parang okay na lang sa kanya. Not until nakabuo sila. So, kailangan niyang kontakin uli. Opo. Pero ayaw naman. Okay, so fast forward.
anong talagang itinawag mo sa amin ni Titan Jello? Anong sitwasyon itong kinabibilangan mo? Kung ano, kasi okay naman po ako na, kami ng baby ko. Pero parang may pumipitik-pitik pa sa isip ko na what if na i-kontakin ko po ulit po ba yung parents ng lalaki or ng ano. Parang kulit din gano'n. Mhm. Baka ang nasa isip ko lang baka na hawakan lang nung lalaki yung account ng magulang, yung gano'n po. Gano'ng Wait what lang if ha, po. masyadong nagre-rely itong lalaking to sa mga magulang niya. Gano'n na ba katanda tong lalaking to? At parang Oo, hindi siya walang sariling paa. hindi siya dependent. Mhm. Kasing edad ko lang din po. Turning 25. Opo, gano'n po. Mm. Matanda lang po sa akin ng months. Pero yung buhay nitong guy na to, baby daddy na to, nakaangkla sa mga magulang niya? Mm. Hindi, sa ngayon po parang wala na rin po akong balita kung ano na buhay nun. Pero yun po, bago po ako umalis dun sa work na yun, siya muna yung umalis. Siya una yung umalis muna. Mhm. Bakit Bago siya ako. unang umalis? Kasi po, dun kasi sa hotel na yun, parang may nangyari kasi nakita siya ng manager na nagbe-vape sa tapat ng ng trabaho. So, yun. Forced resignation. Tapos ikaw, anong rason mo kung bakit ka umalis dahil nabuntis ka? Yun nga po, nabuntis nga po ako nun. Mm. Tapos, yun po, after, nung naka 3 months na po si baby, nag-decide na rin po ako na mag-work po ulit. Since mabait naman po yung bata. Hindi naman alagain. So, merong pumapasok-pasok, pumipitik-pitik sa'yo na why not kontakin ulit itong si baby daddy? What if kontakin na lang si Opo. parents nito ni baby daddy? Ayun nga po. Kaya Paano mo hindi siya ko po kukontakin if alam. ever? Ano pang social media accounts ang connected kayo? Yun nga po tawag dito, dun po, may sa Black App po. Dun po kami, parang nagkaroon kami dun ng conversation. So, yun nga po. Dun sa account ko na yun, sa Black App, parang pinapost ko dun yung bata. Tapos, nakita ko na parang naka-block na pala ako dun sa account na yun. And then, tapos nag-download po ulit ako ng isang app, which is yung yung letter T po na parang messenger po yung, parang ano po yung logo nung app na yon. Tapos nag-pop up po sa akin na nandun po yung number niya, ganun po. Tapos nag-pop up rin po sigurado yung number ko sa kanya. So parang nangangati ka ngayon na kontakin siya dahil nag-pop out yung number niya. Ayun nga po. Opo. Kumusta pala yung state ngayon ng anak nyo? Okay naman po. Nakaninong Malusog. pangangalaga siya? Kala mama po, dito po sa bahay. So kapag nag-work ka, sila parents na nag-aalaga? Opo, si mama po yung nag-aalaga. Grateful tayo sa mga magulang natin, no? Oo naman. Na Sobra po. hindi lang tayong ang mga anak nila yung inaalagaan, kundi extended hanggang apo. Tapos pag Oo. pinagalitan mo pa yung apo nila, sila pang galit sa'yo. Oh, awayin ka talaga. Talagang away yan. Anyway, so kaya ka ba tumawag? Kasi nanghingi ka ng insights namin, ng advice, ng payo? Opo, DJ Rocky. Parang need ko lang na may labasan din ako ng problema. Then, mag-ask rin po ng advice kung tama po ba yung gagawin ko or mag-stay na lang ako na wag na manahimik na lang na kumbaga kami na lang ng baby. Ganun po. Ang rason kaya mo gusto ipakilala, Chay, kasi dahil gusto mo yung karapatan ng bata ay maibigay mo. At makilala rin ng tatay yung bilang karapatan niya bilang tatay ng bata na makilala niya rin yung bata. Tama? Opo. Okay. So, gusto mo na marinig ang mga advice namin or payo namin? Opo. Ready na po. Siya dun sa move mo na yan. Para sa lalaking POV. Kasi magkaiba kami ni Rocky kung sa ganito.
Para sa akin, walang mali o tama dyan sa desisyon mo na yan. Kasi bilang isang magulang, nasa sayo yung bola para magdesisyon para dun sa bata. Kung tingin mo makakabuti na makilala niya yung tatay sa ganung edad niya pa lang, bilang nanay, na karapatan mo din talaga naman na bigyan ng mga buong pamilya o makilala man lang nung bata o pati nung tatay yung bata. Tama yun. Pero kung tingin mo bilang magulang na makakasama para sa bata at para sa emosyon mo, sa sarili mo, pag pinakilala mo to, ay hindi rin magiging okay yung pakiramdam mo. Siguro, sundin mo yon. Kasi bilang magulang o bilang nanay, karapatan mo yan eh. Ang pinag-uusapan natin dito, hindi lang yung bata, pati yung emosyon ng nanay. Pati emosyon mo. Dahil, oo, may karapatan yung bata na makilala yung tatay. Pero kung hindi rin naman kayo magiging maayos ng tatay at hindi nyo rin mapag-uusapan ng maayos kung paano yung co-parenting nyo na lang doon sa bata kasi hindi na kayo okay, baliwala lang din. So, ikaw, Shai, ma-advise ko lang sa'yo, kung handa ka na tanggapin kung ano man ang isasagot sa'yo nung guy, maging, oo, tatanggapin ko yan dahil anak ko yan. Hindi ko tatanggapin yan kasi Hindi hanggang ngayon, hindi akin yan. Tanggapin mo yun, Shai. Masakit ang katotohanan. Masakit din ang bagay na alam mo naman na tama yung ginagawa mo pero mali yung balik sa'yo. Tanggapin mo. Tanggapin mo. Bilang nanay, maging matatag ka. Nasa'yo yung bola. Nasa'yo ngayon yung pagdidesisyon kung paano yung ikakabuti at ikakaayos ng bata. Para sa akin, ganun. Ang ganda lang actually yung sinabi ni Titangelo. Agree naman ako dun sa mga sinabi niya. Dagdag ko na lang siguro to, no? Sabi nga, pag nagkaroon ng bata o ng anak, it takes a village to Yes. really raise them. So, it takes a village to raise a child. At maswerte ka na meron kang mga magulang na handang umakay, 'di ba? Na nasasandalan mo sa pagkakataong ito. Pero sana, 'di ba, meron ka talagang partner na nandyan eh. Kaya lang wala eh. Kumbaga, hindi talaga niya tinanggap nung una mong sinubukang sabihin sa kanya na may bata eh. Doon sa kagustuhan mo na EPM siya, kontakin siya, walang masama doon para sa akin din. Dahil kung ginagawa mo naman ito para sa bata, why not? It is a shared responsibility na dapat kayong dalawa talagang magpapalaki dun sa bata eh. Sana mapag-usapan lang talaga yung co-parenting at kung hindi niya man talaga tanggapin na sa kanya pa rin yung bata o na ay, hindi sa akin yan, kay katropa pa rin yan. Kung ganun man, tapos gusto mo pa rin ilaban na, sige, papa-DNA tayo, paternity test. Tama. Ilaban mo. Kasi Laban mo. dude, ako naniniwala naman ako na sa pagkakataong mga ganito, kumbaga, it is time para i-set aside yung tinatawag nating ego, pride, 'di ba? Kung kailangan talagang sige, gawan ng paraan para maipakilala doon sa tatay, go. Hangga't hindi pa nauubos yung mga paraan para maipakilala, go. Kasi at least wala kang pagsisisihan kung sakaling hindi niya na talaga nakilala, tapos lumaki yung bata, tapos okay Wala yung ka estado ng bata in the future, 'di ba? Wala kang pagkukulang. Babalikan mo yung mga pagkakataon na sinusubukan mo ipakilala sa kanya yung bata, tapos siya, nasa kanya lahat ng pagsisisi. Bakit? Kasi sinubukan mo lahat ng paraan para maipakilala sa kanya yung bata at para mabigyan siya ng karapatan dun sa bata. Siya yung mismong tumanggi doon sa mismong mga pagkakataon na yun. So, yeah, busin mo lahat ng bala mo sa pagbibigay ng pagkakataon dito sa taong to. At least, kung sakali man, again, na dumating yung pagkakataon na yun, wala kang pagsisisihan kasi sinubukan mo lahat ng kaya mo. Yes. Tsaka, Chay, may dalawang side kasi na pinanggagalingan itong lalaki. Silipin natin yung side na
Kasi blind siya eh. Nandito siya sa thinking niya na pinagsabay mo kami nung tropa ko eh. Paano ko sasabihin na sa akin yan? Meron din namang side na talagang ayaw niya magpakatatay. So, Ayun nga. yun nga eh. Pero hindi tayo pwedeng maging bias eh. Kailangan valid lahat eh. Yung ganong side. Bakit? Kasi nga, tama si DJ Rocky. Hanggat hindi mo pa nauubos yung bala mo para mapatunayan na anak niya talaga yun at sa kanya talaga yun, gawin mo. Gawin mo. Ngayon, kung hindi talaga niya anak yun, may karapatan talaga siyang hindi niya sasabihin yun. Pero kung sa kanya yon at napatunayan mo, pina-DNA mo, hindi kasi masasabi na kamukha niya kasi. Kamukha Ayun, niya eh. actually po, nung time na nagsabi po ako sa kanya na buntis nga po ako, tinanggi niya po yun. Tapos may sinabi siya na, sige, pag lumabas yung bata, ipapa-DNA natin. Gumanon po siya. Pero dahil sa galit ko po, sinabi ko na talaga sa kanya na, ngayon pa lang, todo tanggi ka na, tapos gusto mo pa ipa-DNA. Tapos pag Hindi, sinabi karapatan ko niya yun, Chay. Karapatan niya yun, Chay. Ako magagalit naman ako sa'yo kung tatanggalan mo yung karapatan niya na ganun. Bakit, Chay? Kasi bilang isang lalaki, 'di ba? Bilang isang ama, 'di ba? Na hindi mo pwedeng basta yung ipaako bata. yung bata sa guy ng Oo, lalo na't alam mo na, Alam mo na- yung dating history niya. Yes, oo. Hindi pa pwede yun, Chay. Kumbaga, tinitignan din natin yung mga katulad mong nanay dito na hindi pinapanindigan. At galit ako doon sa mga tao na hindi marunong manindigan ng bilang isang lalaki, tas sasabihin niya hindi niya anak yan. Pero dinitignan ko din kasi yung side na bakit niya sinabi yon na hindi niya anak yan kasi may pinanguhugutan siya. 'Di ba? Hindi walang lalaki na matino na magsasabi na hindi ko anak yan kung wala siyang pinaghuhugutan. Kapag sinabi niya yon, ibig sabihin ayaw niya lang magpakatatay. Yun lang yun. Ako naniniwala ko bilang lalaki, titindigan ko yung paniniwala na yun. Ngayon, Chay, kung tatanggalin mo yung karapatan bilang nanay nung bata at doon sa tatay na wag ipa-DNA at siya naman na mismo nag-insist sa'yo na sige, paglabas niyan, ipa-DNA natin. Ibig sabihin, handa siya maging tatay. Tanggalin natin yung side na hindi siya na gusto magpakatatay. Nandun siya sa punto na Naniniguro lang siya na naniniguro lang kanya. siya. Kasi baka Naniniguro mamaya lang siya. akuin niya nang hindi naman kanya. Yes. And mas masakit din Mas yun, masakit diba? yun. Parang it's a betrayal eh, diba? Na biglang inako mo yung isang bagay na o isang buhay na hindi naman pala dapat ikaw yung responsable. Tsaka may mga tao din kasi talagang gumagawa ng ganun, 'di ba? So sadly, no, may iba na nagpapaako ng bata sa isang tao na hindi naman talaga kanilang dugo. So hindi na natin talaga maiaalis dito doon sa baby daddy na magduda, 'di ba? At na humingi ng kasiguraduhan na sa kanya talaga yung bata na dapat talaga maibigay din, no? Hindi dahil sa tinatanggihan ka agad. Pero anyway, so pagkatapos nun, hindi naman na nasundan, 'di ba, yung pag-uusap ninyo? Hindi na po. So ngayon, kita mo lang siya sa isang app, gusto mo na siyang kontakin. It's time para kontakin na siya. Gusto mo tawagan natin? Charot! Oo, tawagan ba natin, Chay? Tawagan natin, gusto mo? Gusto mo? Try lang natin. Oo. First time to mangyayari, natatawagan natin Oo yung nga guy. eh. Tawagan natin. Natatakot po ako. Natatakot ako. Natakot ka. Alam- It's okay kung Baka natatakot ka. mabigla din Okay siya lang. na. Alam mo, Chay, lagi mo tatandaan bilang isang magulang at bilang isang nanay, yung mga desisyon mo na gagawin ngayon ay hindi na para sa sarili mo. Totoo. Lahat na ng move mo sa buhay, lahat na ng action mo ay dapat tinitignan mo muna yung bata. Kaya rin siguro talaga nandun yung parang kati ni Chay na kontakin yung tatay doon. Kasi pag iniisip ko nga siguro pag napapatingin siya dun sa mukha ng anak niya, pag nagtanong na to kung nasan yung tatay ko, 'di ba? Anong isasagot mo? Yun na mahirap. So,
Kaya ngayon pa lang, 'di ba, habang hindi pa talaga tuluyang nakakapagtanong ng Mhm. ganun yung anak niya. Siguro talagang parang nandun siya sa part na gusto ko nang sabihin nang sa gayon may mapakilala na akong ama dito sa bata. So, yeah, nagigets ka namin sa puntong 'yun, Chay. Kung sakaling nakikinig ngayon si Daddy Baby, Mhm. may mensahe ka ba para sa kanya? Mm. Sa ngayon po, wala po. Wala. Wala pong tumatakbo sa isip ko ngayon. Mhm. Parang, ang hirap. Pero Chay, kung alam mo na talagang siya ang tatay, pumayag ka magpa-DNA. Mm-mm. At hindi lang 'yon para mabasag yung pinipilit mo sa kanya na ikaw yung tatay. Mm-mm. Hindi yun eh. Hindi na yung usapan dun. Para din malaman, alam mo naman na kung hindi siya yung tatay, sino yung tatay? Yung kaibigan. Yun lang yun. Mm-mm. Di ba? Simple. Napakasimple eh. Napakasimple. So, para sa bata na lang. Di ba? Mm-mm. Huwag nating gawing walang kwenta. Tama yung mga listener eh. Walang kwenta na itanggi mo o ayawan mo yung ino-offer sa'yo nung guy. Kasi sinabi mo, inayawan mo siya. Mm-mm. So, wag nating gawing Kaya gano'n. inayawan ko siya kasi before niya sabihin yun, sinabi niya kasi sa akin una na palaglag mo yung bata dahil hindi akin yan. Tapos, tsaka niya lang sinabi na, sige, pa-DNA Chay, natin nga, gano'n. Oo nga eh. Kaya umayaw talaga ako Yes, kasi naiintindihan umano kita ako. dun, Chay. At saludo ko sa'yo dahil hindi mo sinunod yung inutos niya sa'yo. Mm-mm. Tama yun, Chay. Ngayon, nandito ka na. Mm-mm. Mas Move on tayo doon sa mga nakaraan. tsaka mas may space ka na to think. Kasi Yes. dude, during pregnancy talaga. Siyempre, Mahirap. heightened ang emotions mo, 'di ba? Ang sasabihin, kunwari may sinabi ka talaga sa isang tao, tapos hindi yun yung expected na maririnig mo sa kanya, tapos puro negatibo pa. Mhm. Talagang parang magagalit ka, isa-shutdown mo yun. Kasi Mhm. ayaw mo nga ng toxic sa buhay mo eh. So Mhm. parang hindi mo gustong makita yung taong yun, hindi mo gustong makausap. So naintindihan natin si Chay na parang down niya. Pero ngayon na medyo malaki na yung anak mo, lumalaki na siya, and hindi ka na buntis, 'di ba? Mas nagkakaroon ka ng space, 'di ba? Mental space dun sa utak mo para i-accept or parang makapag entertain ka ng thoughts na makakabuti doon sa sitwasyon ninyong pamilya. Pero tanong ko lang po, masama po ba akong nanay kung ang gawin ko po, papayag ako magpa-DNA at pag nag-positive po ba yung result, tsaka ko na ilalayo yung bata. Parang Okay. gusto ko lang isampal sa kanya na Okay. totoo yung Ganda sinasabi ko. ganda yung ng ganun tanong. po. Ang ganda ng tanong. Ito yung hinihintay kong tanong. Mm. Okay. Gusto mo sagot? Ikaw Opo, muna, dude. opo. Sino gusto mo? Okay. Sige, dude, ikaw Okay. ang magsabi. Bilang tatay. Okay. Chay, ang ganda ng tanong. And papayag ka ba kung sakali makonbinsi kita na ito ang tamang desisyon? Magpa-DNA na. Apo, sige. Okay. Try- Chay, sige po. karapatan mo bilang isang nanay kung ano yung gusto mo maging setup para sa bata. Hanggat hindi yan tumutungtong ng 7 taon. At ayun ang hanggat hindi tumutungtong ng 7 taon yan, nasa sayo bilang nanay ang karapatan. Okay? Kung ayaw mo at gusto mong ilayo para dun sa tatay, nasa sayo yan. At kailangan magsustento yung tatay dun. Pero, hindi ibig sabihin na ilayo na hindi mo rin bibigyan ng time or onting oras para makita nung tatay o makakamusta man lang yung bata. Okay? Opo. Chay, karapatan mo yan bilang nanay. Pero, ang nakakatakot kasi dyan at pinakamahirap, kapag yung bata na maningil sa'yo ng mga utang mo sa kanya. Kapag sinabi niya na sa'yo na, Ma, nasan si Papa? Yun ang pinakadudurog sa'yo, Chay. Ma, nasan si Papa? Mapapatanong ka sa sarili mo na, hindi pa ba ako sapat? Hindi pa ba kontento si Mama? Na hindi mo pwedeng ipaliwanag sa kanya yun. Dahil hindi niya maiintindihan. Kaya, Chay, maging handa ka. Kailangan bilang isang magulang, bilang
eto, sa sitwasyon mo ngayon, maging matibay ka. Dahil ikaw ang kukumpas sa binubuo mong buhay ngayon eh. Hindi lang ikaw, kundi pati yung bata. So, kung masampal mo sa kanya yung DNA test na tama, yung nasa DNA, ikaw ang mali. Ako ang tama. Ikaw ang tatay talaga nito. Yun kung ano yung decision mo doon. Respetuhin niya dapat yun. Kasi nanay ka eh. Nanay ka. Hindi pa pwedeng questionin ang karapatan ng nanay. Di ba? Nanay ka eh. Pero hindi rin naman dapat iputulin ng tatay kung talagang inilayo niya na yung nilayo na nung nanay yung mismong bata sa kanya. Dapat gawin niya pa rin yung karapatan niya. Ibigay niya pa rin yung pangangailangan. Nung bata. Nung bata. Kumbaga, kahit ano pa yung kagustuhan mong ilayo yung bata, parang kung nandun naman yung eagerness, 'di ba, nung tatay na magbigay, Yes. makita yung anak, gagawa naman din ng paraan Paraan. yan eh. Kumbaga kasi ikaw, nandun ka sa point ng buhay mo na eto na nga eh, di inaano ko na nga sa'yo, hinahatid ko na nga sa'yo yung bata eh. Kumbaga parang binibigyan na nga kita ng pagkakataon, tapos gusto mo pa to, tapos di ka pa naniniwala sa akin, tapos eto na ngayon, sampal ko sa'yo to. Sige na, bahala ka na dyan, bye-bye. At least napatunayan ko na. Parang ganun yung parang tumatakbo sa isip ko habang nakikinig ako dun sa sinasabi ni Chay. Tama. So, wala naman siguro ding masama, dude, kung talagang you allow the person to also be a father of the child eh. Yes. Ano siya eh. Ako talaga dun sa part na wala kang dapat pagsisisi. 'Di ba? I mean, ibala mo lahat ng bala mo. Kasi, yun nga, darating yung araw, yung sinasabi ni Titangelo pag nagtanong, nasan yung papa ko? Yung bata, tatanungin ka ng ganon. Tapos may malaman siya dyan na somewhere along the way, may nag-decide ka para sa bata na parang gusto naman nung tatay, tas ayaw mo lang. Baka ikaw pa yung masisi, 'di ba? Parang mag-backfire pa sa'yo. Sa iba pa malaman. Oo, sa iba pa malaman. Ito yung tatay mo, ba't di mo sinasabi sa akin? Ba't mo ko nilalayo? Oo, ganun pa. Ikaw pa, nasa iyo pa ang ano ngayon. Oo, Sisi. Tama si partner. So, kahit kumbaga kasi, karapatan nga eh, tulad ng sabi ni Titangelo, karapatan ng tatay yan eh, na makilala yung anak. Doon sa pagiging pagpapakaama, ibigay mo sa kanya yun. Kung hindi niya gusto magpakaama, di tsaka mo ilayo na yung yung ginawa bata. mo yung part mo. Ginawa mo na yung parte mo eh. Maging magpakaama o hindi magpapakaama yung lalaki, pakilala mo pa rin. Oo. Pakita mo pa rin. Totoo. Kasi dude, yung bata, hindi naman pa siya makakapag-desisyon para sa sarili niya ngayon eh. Ang bata, ikaw nga ang magde-decide muna para sa kanya. Yes. Yung bata kapag nasa tamang edad na siya, hustong gulang na siya, tsaka siya mag-decide kung ganino niya gustong sumama. Sa'yo o sa tatay niya. O kung gusto niya pang mas makilala yung tatay niya, di sige, kanilanin niya. Kumbaga, yung pride natin minsan yung umiiral sa atin, yung ego natin yung umiiral sa atin para ma-experience ng mga minamahal natin sa buhay, yung ligaya o pagkakumpleto. Yes. Well, marami na tayong mga napapakinggan na pakiramdam nila hindi sila kumpleto dahil hindi nila nakilala yung magulang nila o yung tatay nila o yung nanay nila. So, sana hindi natin maipadama yun sa kanila na kahit ano pang bigay ng pagmamahal ng isang ina o ng isang tatay dun sa mismong anak niya, minsan yung para makumpleto yung pagkatao niya, kailangan niyang makilala kung sino yung mga magulang niya at makadaupang palad tong mga bumuo sa kanya. Ito yung mga kadugo niya. Hindi naman para talaga para makihalubilo pa, mag-party-party, mag-celebrate. It's just that para lang alam niya yung history ng niya, ng pagkabuhay niya dito, 'di ba? Parte ng pagkakakilanlan. Isa rin po sa dahilan yung mga sinasabi nila mama na wag daw magpapakita yung tatay ng bata. Ayun rin po yung naging sa akin. Hindi Parang totoo yun, kumipigil. Chay. Nagro-root lang din yan dahil nasaktan sila para sa'yo. Oo. Ang mga magulang din naman, 'di ba, kapag nasaktan yung sarili nilang anak,
Eh, May masasabing oo eh. lahat ng Nasa defensive katakot-takot. mode. Yes. Nasa defensive mode yan lagi. Pero tatandaan mo na ang defensive mode, anong tawag dun sa ganon, dude? Yung parang shield yan, shield. Yung shield. Shield bath soap. Yun. Oy, ACS yan. Yun, oh. Thank you so much, ACS. Kayo talaga bumuhay sa amin sa panahon ng krisis na to. Charot with that. So, yung shield na yan, bababa yan. Mhm. Lalong-lalo na kung nag-e-effort yung lalaki. Mhm. So, pagbigyan mo na lang muna na may mga masasabing ganun. But again, it's your child. And ikaw yung nanay. Ikaw dapat ang magdikta o magdesisyon para sa anak mo sa pagkakataong to na hindi pa siya marunong magdesisyon para sa buhay niya. Gigi Rocky. Yes po. Angie. Wait na, paano ba? What if i-call mo yung tatay kasi ikaw na po bahala Pero, Oo. Kilala ko ba? Ako na sasagot. Hello? Uy, wait lang. Kilala ko ba yung tatay? Hindi ko alam. Oh my gosh, hindi. kilala ko ba? Ba't ni-nervous ka? Hindi, dude. Kasi sabi niya, what if ako na lang tumawag? Kasi, dude, alam mo, marami akong kilala sa casino. Kasi ex ko, casino Kakilala ba dealer. ni J. Rocky, ma'am? Hindi po. Sure ka, ha? Hindi po. Okay. Sige. So, First what time if to. tawagan First ka time na lang? to. Kung gagana lang yung number. Sige, and Ayan, sige. gumana ko yung number, baka May Viber ba? Baka Viber. Teki. May Viber. Teki partner. Hindi, plus hindi mo ko lang. po alam kung Viber po siya eh. Sige. Pero telephone number niya po nandun sa tele. Ah, Doon okay. po. Pwede. Yan. Sige. na, Ay, hindi. cellphone I-PM mo na. kay Titan Jello ngayon. Ay, PM mo dun Text, sa... i-chat mo dito. Chat mo dito. Sa Viber number namin dito sa Love Radio. Yung number, ako tatawag mismo dito. First time in the history to mga kabisyo na Ting. three-way Call tayo. Although, subukan natin. Mabigat tong ginagawa natin pero mag-overtime na ha. Mag-overtime na pero magsusubukan natin. Ayan po. Ayan na. Na-send na? Wait, Opo. silipin ko muna. Usap po na kayo ng Titan Jello. Ayan, partner. I-ano mo na. Sa mga kabisyo, tatawagan po natin yung partner niya. Wait, tanong mo kung paano pakilala gusto natin. Anong gusto mong ipakilala namin? Anong pangalan namin? Ayan na lang po bahala. Sige. Tayo na daw bahala. Partner, paano? Let's... huwag ka maingay, mama. Kunyari doon na lang. Huwag ka Opo. maingay. Hello, sir. Hello po, bakit? Hi po, sir. Magandang gabi po sa inyo. Opo. Okay lang po ba na makausap kayo ngayon over the phone? Okay lang po, bakit po? Okay po. Ma'am, sir, ako po ito, si DJ Rocky Terra ng Love Radio Manila. At kasama ko din po si Titan Jello ng Love Radio Manila. Napatawag po kami sa inyo, sir, kasi meron pong tumawag sa aming babae. Tago po natin siya sa pangalang Chai. Mhm. Si Chai po, sir, ay meron pong gustong mensaheng ipahatid po sa inyo. Naka-record po ba to? Sir, sa kasalukuyan Don't- po, sir, tayo ay naka-ere po Ore. sa Love Radio Pero Manila. don't worry, sir. Kung naririnig nyo po ako, sir, ako po si DJ Titan Jello. Don't worry, sir. Wala pong lalabas na numero, pangalan ninyo, at pagkakakilanlan sa inyo, sir. Gusto lang namin marinig yung side din ninyo. Ayaw kasi namin na maging bias dun sa pagtawag neto ni girl. Dahil, sir, syempre, yung side mo din eh. Ako kanina ko pa pinaglalaban yung karapatan mo kung bakit mo nasabi kanina na nasabi kay Chai na hindi sa akin yan eh. Kasi sir, kinento niya at nasabi niya dito sir na magkasabay daw kayo nung guy na kaibigan mo na nag-work din dun sa casino na naging karelasyon niya. Kumbaga after ninyo 2 linggo lang may nangyari ulit sa kanila. Tama po ba yun sir? Actually po, Sir?
dyan, ako po honestly nalilito din dyan. Pero matagal na po yan. Siguro 1 year may get na rin po yung nakalipas. Mhm. Siguro time na rin po na mag-speak up ako. Kasi naiwasan ko rin siya. Iniiwasan mo siya, bakit po? Siyempre, habang tumatagal po, parang may guilt din po sa akin. Kasi siyempre, hindi naman po natin may tatanggi na may nararamdaman din ako that time sa kanya. Pero yun nga, dahil nga sa mga past issues namin pareho, siyempre siya, may past na kaibigan ko din, tapos hindi pa ganun katagal. Siyempre may duda, may guilt. Tapos, hindi ko rin maiwasan na matanong yung sarili ko, akin talaga or hindi. Kaya nasabi ko that time. Pero times goes by, nakikita ko naman po parang palinaw ng palinaw po sa akin, patagal ng patagal. Mhm. Paano siya nagiging malinaw sa'yo, sir? Kasi hindi naman sa pag-ano, nakikita ko rin kasi yung bata through soft milk. Yun po. So, masasabi ba natin ngayon, sir, na sa'yo yung bata at hindi na kailangan i-DNA? Sa look. Sir, ulitin ko lang po yung tanong ko, sir. Ma-agree po ba kayo na sa inyo yung bata at hindi na kailangan i-DNA? Nung time na po yung nasabi ko po yung mga ganyan is immature pa po ako that time. Siguro may time talaga na hindi pa talaga nag-develop yung sarili ko that time. Pero pinagsisihan ko po na sinasabi ko yun sa kanya. Yung about sa mga ganun, ng mga masasakit na salita. Mhm. Pero yun po, nung nakikita ko po yung baby na lumalaki, nakikita ko talaga nakamukha. Yun po. Tagal ko rin po itong tinago. Family ko hindi ko talaga alam. Sir, ito po bang number nyo ay may Viber po ba ito? May Viber line? Meron po. Sir, gusto mo ba i-connect namin through Viber para kahit papaano lang, sir, mabigay mo lang din yung parte mo at masabi mo lang din kay Chay at hindi na rin siya naguguluhan doon sa mga tanong niya din sa amin. Kasi sir, gustong-gusto ko, sir, na mag-stand ka din as a lalaki. Kasi ako, lalaki din ako at pinagtatanggol ko yung mga sinabi mo rin na sinasabi dito ni China. Meron kang pinaguhugutan kaya mo ginawa yon. And at least ngayon, tinatanggap mo na kaya mo rin nasabi yon dahil nga immature ka pa doon. At syempre, may pangyayaring hindi rin kasi talaga magiging malinaw sa'yo dahil nagsabay nga yung pagiging karelasyon ka niya at the same time yung kaibigan mo, tama? Yun yung pinaguhugutan mo Kaya ganun din yung galit mo. So, yes. At given yun, naiintindihan kita doon, brother. Sabi ko nga, dalawa ang side ng storya. Pwedeng talagang ayaw mo magpakatatay at pwedeng talagang maraming tanong sa utak mo at ang hirap akuin ng isang bagay na hindi naman pala sa'yo, tama? Opo, pero yun nga po, sabi ko nga po nung times goes by, kasi nga susubaybayan ko po talaga. Kamukha po talaga. Kamukha mo. Sir, eto, oo, nakakatuwa naman na malaman namin. Sir, eto lang bibigyan ka namin ng chance na ma-connect ka namin ngayon on air together with Chai. Together Chai. Baka po, galit siya sa akin. Yes, alam naman natin na naiintindihan natin na galit, may emosyon. Pero sana man lang mabigyan mo kami ng mensahe. Makikinig ito si Shai sa'yo kung anong mensaheng pwede mong ibigay sa kanya. At si Shai naman, alam ko naman siguro si Shai bilang nanay ng anak ninyo at sinasabi mong kamukha mo, magbibigay din ng mensahe sa'yo na hindi naman siguro para magalit siya dito on air, para lang din maliwanagan ka. Pwede po huwag mo na mag-on air kasi marami pa po kasing details na hindi nababanggit
Yes, yes. Pero, what do you mean details na hindi nababanggit? Kasi simula po nung nangyari yun, umalis po kasi ako sa work. Yun nga po, nakwento niya po sa amin lahat yun. Sir, eto, bali okay lang ba i-accept mo kami through Viber para mas malinaw po Oo. tayo? Bali sir, ang gagawin natin para Okay po, talagang ma'am. magkalinaw na ang Ito lahat. po ang number ko. Opo, para malinawan lang din po ang lahat, Oo. sir. Kasi kawawa naman din yung side mo. Oo, na hindi Na nakapagbigay hindi ng... nakapagbigay ng komento dito sa programa. Oo, ng ano talaga, ng kanyang salaysay, 'di ba, dun sa mismong pangyayari. Sir, eto na po, calling na po kami Oo. sa inyo. Pwede Pwede pong pong pasagot? pasagot, sir. Ayan, sir. Paano po pasagot nun sa Viber, sir, ha? Opo. Thank you po. Calling pa lang. Kaya ko po ba? Chay, pwedeng mute ka muna, relax ka muna. Pag-usapan na muna namin to. Kahit din kami, syempre, first time namin to na mangyari sa amin. So, eto, tinatry namin na i-connect na namin. First time to na mangyayari sa 90.7 Love Radio. Ito na. Ito na. Connect na natin. Ito na, nag-chat na siya. Ayan. Mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, on air. Live na live po nangyayari to sa studio. Sa lahat po ng mga nakatutok dyan na nagmamaneho. Good evening po sa inyo. Mga kabisyo, ito pong programa natin ngayon para malinawan lang po ang lahat. Hindi po para manira tayo ng mga relasyon o ng buhay ng may buhay. Totoo. Tsaka ito naman, dude, ay yung programa nga, again, na hindi kahuhusgahan bagkus kayo pakikinggan. Tsaka, again, ito pong programa na ito ay para magkaroon po ng linaw ang mga bawat party, 'di ba, na gusto pong magbahagi sa atin ng kanilang mga kwento. Anyway, welcome na natin once again on the air si Chai at ang kanyang baby daddy. Okay. So, Chai, nandiyan ka pa ba? Yes po. Pero, pwede bang paunahin na muna natin magsalita itong si... Sir muna. Si Sir. Ayan, sir, ano pong pwede muna naming itawag sa iyo, sir? Tago na lang natin sa pangalang sir? Sabihin na lang po nating Jay. Jay. Okay po. Alright. So, Jay, sabi mo kanina, meron ka pang mga bagay na hindi pa nasasabi, 'di ba? At hindi namin alam sa side mo. Ano itong mga bagay na ito? Pwede mo ba kaming kwentuhan o magbigay ka ng mensahe? Narinig niyo na po ba yung sinabi ko kanina? Or hindi po? Sige po sir, sabi niyo po kanina na tanggal ka nga po, umalis ka po sa trabaho, tama? Bale po nung na-issue po yun is tinanggal po ako sa work. Then hindi rin po ako kasi makapag-decide sa amin dalawa kasi ngayon nga po after ng friend ko sa akin, which is magulo. Tas that time, immature pa talaga ako that time. Tas buhay binata, ganyan. Sa edad na 23, ganyan. Alam ko naman po na may mali ako sa part na yan. And then, ang tagal ko din po siyang iniwasan, siguro almost a year na rin po. And then, nung tinanggal po ako sa work, hindi na po ako tinatanggap kasi hindi po ako nakakuha ng magandang record dun sa trabaho ko. Hanggang ngayon po, hindi pa po ako nakakapasok ng ibang trabaho. Pero, last week, nag-try po, kasi umuwi po kasi ako ng probinsya. Nag-try po ako ulit mag-apply dito sa may pinapasukan namin dating casino. Which is, sad to say po, hindi po ako tinanggap dahil nga po dun sa record ko na hindi maganda. Nakakalungkot naman. Which is hindi niya po alam yun na natanggal ako dahil doon. And then, syempre, kahit may issue po kami na ganun, tinry ko pa rin po bumalik ng work kasi bukod po sa kanya, may isa pa po kasi akong baby. Which is yun po yung talagang legal na kilala ng father ko tsaka ng mother ko, tapos sa kabilang side. Pero hindi rin po kami nag-work nun.
ito naman po si Chay, yung sa amin naman po, yung about sa amin, hindi po kasi alam ng family ko yan. Mhm. So And meaning, then, nare-recognize mo na ba ngayon na meron kang baby kay Chai? nung una po, duda talaga. Mhm. Kasi syempre, ako, aminin ko nga po, sabi ko nga po kanina, that time, immature pa talaga eh. Sa edad na 23, hindi pa talaga ako ganun ka, parang hindi pa ganun buo kaloob ko na sa akin yun. Mm-mm. Pero times goes by po, pinipilit ko po siyang hindi kontakin kasi may ano eh, may guilt sa akin na 50-50 na sa akin ba yun or hindi. Parang araw-araw din po kasi akong ano eh, parang napapatanong, tas napapaisip. Mhm. And then, chinat niya din po kasi yung parents ko about dyan. Mm-mm. Buti na lang po is nahahawakan ko po lahat ng social media account ng parents ko. So po, pinagbablock ko po yung contact ng family ko about sa kanya. Pero, Mm. opo. Pero, syempre, may time kasi na patalon-talon po ako ng relasyon. Parang kinokontak niya po. Mhm. Kaya nalalaman. Mhm. Tas, yun, meron din kasi akong social account, meron din siya. Nakikita ko po yung baby. Which is, sinubaybayan ko rin po. Nakita ko talaga na parang Pero kamukha. Oh, hindi ka nangangate na parang i-PM ko nga siya, i-message ko nga siya, ganon. eto po kasi yan. Nung after ko po matanggal sa work sa casino, nag-try po kasi ako mag-apply sa military. Mhm. Mag-intel. Ang kaso, hindi rin po ako natanggap dahil nga may background na may anak. Bawal pala yun. Opo. And then, nasa probinsya ko, syempre, malungkot buhay doon, malayo ko sa family. Napapaisip po ako. Kaso, alam ko po na hindi po kami good terms na nagtapos kasi ginuhos ko po siya, which is hindi ko po talaga intention na gawin yan. Pero, wala eh, nangyari na eh. Nagawa ko na po eh. Hello, Pero Chai? regarding po sa bata, times goes by po, nakikita ko po talaga kamukha ng isa ko pong baby. Mhm. Mhm. Na masasabi Tsaka mo na sa'yo. na magiging basis ko po na sa akin. Oo. Opo. Okay. So now na parang, kasi kanina pa binabanggit sa atin ni Jay, tama, no? Na Opo, kahawig naman po. mo etong Opo, bata, kawig ko po. ganyan. So parang masasabi mo na sa iyo yung bata. Chay, nasa kabilang linya ka pa rin ba? Pwede ba nating marinig ang boses ni Chay? Mhm. Hello po. Ayan. So, ngayon na medyo nabigyan ni Jay, no, ng matinding eksplanasyon o ng kwento, 'di ba, yung mga naganap sa buhay niya kung bakit may mga bagay siyang hindi nagawa o nagawa in the past. Anong masasabi mo ron? Wala akong masay po, DJ Rocky. Wala akong masay. Mhm. So, ngayon na sinasabi na ni Jay, Opo. 'di ba, ngayon sigurado ka na anak mo 'yon, tama? Opo. Okay. Kasi ano po eh, yung mga past relationship ko po na nakakausap niya, sinasabi talaga na kamukha talaga ng first baby ko sa sa ibang babae. Nakamukha ni ni ganito, kamukha nung unang mong baby. Which is hinahayaan ko lang. Mhm. Willing ka na ba Pero, magpakaama ngayon? mm, hindi ko po masagot, ma'am. Kasi nawalan po ako ng work eh. Pero Pero Ibahin ko kilalanin. Ibahin po ko ako. yung tanong, oo. Ibahin Kilalanin namin. ang bata. Kilalanin yung bata. Ay, opo, yun po talaga yung, kasi ganito po, nung nag-apply po ako sa military ng almost 1 year, gusto ko na talaga siya kausapin nun kasi iti-take out na po ako. Gusto ko po sana bago ako magka-stable job is makilala ko man lang, makausap, ganyan. Pero nandun po yung takot. Mhm. Pero kaya siguro rin hindi natuloy kasi parang yun nga, may tinatakbuhan ako na may parang, may hindi ako kompleto sa sarili ko. May Kaya tinatago ako, mabigat. ganyan. Oo. Opo.
Kaya hindi siguro binigay sa akin ni Lord yun. Oo. Pero for now po, ang application ko po ngayon sa Coast Guard, kung makapasok po talaga, ang plano ko talaga is makausap sila nun. Pero hindi ko po expect na gagawin po ito ni Chay. Kaya po ako participate. Thank you. Una-una, Jay, Opo. thank you dahil hindi madali na sagutin yung call namin at mag-speak up. Opo, kasi alam ko naman po na hindi lahat ng lalaki haharap sa ganun. Yes. Tsaka, Jay, naiintindihan ka namin na hindi mo kaya sa ngayon magsustento. Yun yung lilinawin natin, magsustento. 'Di ba? Pero tinatanggap mo na anak mo yung bata. Kasi totoo naman, ang hirap talaga naman na sabihin mo na magpapakatatay ka pero di ka naman nagbibigay ng pera. Oh, tumayo ka nga. Okay, Opo, tatay ako kasi- niyan. Pero hindi mo naman bibigyan ng pangangailangan, Mm, atensyon, obligasyon. Opo. Naiintindihan ka namin doon, Jay. Pero Opo. salamat dahil sinabi mo on air, naririnig ka ng buong Pilipinas, buong mundo na Oo, magpapakatatay ako. I mean, magpapakilala ako bilang ama. magpapakilala ko bilang ama. Yeah. Oo. Okay, so Jay, ngayon narinig Opo. namin yan and I'm sure na-appreciate naman yan ni Chay, no? And kami na muna magsasalita for her, no? Kasi sabi niya kanina, Opo. wala pa siyang masabi. So Chay, just let us know kung ready ka na magsalita, ha? Jay, willing ba ikaw na just in case, 'di ba, makipagkita kay Chay kasama yung anak niya dito sa Love Radio? Pwede po. And si Chay, ayan, mag-isip ka, Chay, kung gusto mo. Kasi ikaw naman ang makapagsasabi kung willing ka, di ba? Sagot ko dinner. Ayun, dinner. Ikaw, Star City, hati tayo. Ayan, hindi, kaya naman natin buuin yung Star City ticket na Oo, yan. lahat. Dinner. Hindi, wait lang, hindi pa pwede yung hindi pa pwede yung baby ng Star City. Okay Pero kung na. gusto niyo mag-enjoy, okay lang din naman. But anyway, basta Ang it's gonna ko lang po is, alam ko po kasi galit yung parents niyan sa akin pag ganyan. Kami mismo kakausap. kami na mismo. Gusto nyo pa dalhin nyo yung mga magulang at kami Totoo. ang mismong pupunta dyan sa may baklaran Hindi. para makapagsimba o kung ano mang gusto nyong gawin. Alam mo Jay, ito, tama ka dun sa sinasabi mo na ang daming bigat, parang hindi maganda yung flow ng blessing sa'yo kasi meron kang parang tinakbuhan at hindi nagiging Opo. maayos. Totoo po yan. Ngayon, Jay, Totoo tinutulungan ka namin na mapagaan yung buhay mo doon sa bagay na kailangan mo na siguro harapin. It's about time. 'Di ba? Everything happens for a reason. Kaya tumawag siguro si Chay dahil mahal ka ni Lord, dahil gusto kang tapikin ngayon ni Lord na nak. Bago mo hilingin to, yung bagay na to, ayusin mo muna yung problema mo na to. Tsaka Tama po yan. pagkakataon mo na to para Ayusin. humingi ng dispensa, 'di ba? Kung yun yung mga unang nasabi mo at humarap, Pinagsisihan 'di ba? ko po Humarap sa magulang ni Chay, humarap kay Chay, humarap sa anak mo na eto ka, 'di ba? Malinis naman ang intention mo Yes. na hindi ka naman tatakbo, talagang realidad lang na hindi ka pa makahanap ng trabaho. Kung Yes. makahanap ka man, hindi ka pa natatanggap nito. And that's a valid reason, 'di ba? Para hindi ka pa talaga handa, 'di ba, na i-embrace lahat ng 'yon. At Tama. ngayon, meron At ka least- ng mental load, mental space. At saka, nag-step up, 'di ba? Etong si Jay. Jay na okay. Ngayon, sasabihin ko na akin talaga 'yan. Ngayon, tinanggap ko ng akin 'yan. Next move ko naman, mag-work na ako. Para naman kahit pa paano, makapagbigay naman ako. Ngayon kapag kasi Ang kasi talaga sana, ma'am, sir, if makapasok na talaga ako dun sa May mga other kaibigan ako work. dyan eh. pwede ito Jay. Sige. Gagawa kami ng para. Hindi ako nangangako kasi may kakilala din ako sa Doon, na nakaupo sa mataas Friends na. natin. Ito rin si Jay Rocky, mabigat din yung mga kakilala Hindi, nito. mas mabigat yung kay Titan. Hindi, wala security guard yung kakilala ko doon eh. Mabigat yung Mabigat posisyon, yun, ang bigat mabigat ang bigat ng upuan. Okay lang po, kung bibigyan niyo po ang trabaho. Hindi, titignan nga natin eh. Titignan natin. Hindi marami nakikinig sa atin ngayon. Ito ang power of radio, ito ang power ng Love Radio. Marami nakatutok.
na malay mo, mabigyan ka ng trabaho. Di ba? Totoo. Na maayos yung record mo doon. Oo. Mapagbigyan ka ulit ng chance. Tsaka basta magkaroon ka naman ng malinis na intensyon at hangarin, 'di ba? Hindi naman Ibibigay. lang para sa sarili mo, kundi para sa mga anak mo. Maibibigay at maibibigay ito sa iyo. Basta huwag ka lang tumakbo talaga sa mga responsibilities mo at harapin mo lahat. At kung kailangan humingi ng kapatawaran sa mga taong mga nasaktan o mga natakbuhan na hindi naintindihan ang mga rason mo dati, gawin mo, 'di ba? Katulad nga ng sabi mo, napagsisihan mo naman na yung mga nagawa mo dati. And ang taong humaharap, 'di ba, umaako at may sense of accountability na alam ko na naginawa ko to at ngayon ay tumanggap ng tawag na ito, ay taong handang maging maayos yung buhay. Yes. So, we appreciate you for doing so. Kaya, ngayon, subukan natin pakinggan kung ano man yung gustong sabihin ni Chai. Ngayong narinig niya naman ang iyong side. Chai? Yes po. Ayan, may gusto ka bang sabihin kay Jay? Mhm. Po, based po sa hindi ko kasi hindi ko kasi na-expect na sasagutin niya yung tawag niya po, DJ. Aha. Ayun po, based po sa narinig ko sa kanya, parang it's time na po na na parang bigat. Na makilala niya yung bata. Kasi hindi na sa akin kundi karapatan ng baby. Eh, kasi narinig, ko kasi yung mga ka-workmate ko, mga na hindi habang buhay na kasi magkakaroon ng isip yung bata. Magtatanong yan Magtatanong na, nasaan yung tatay, papa ko, ganun. Ayun, dun na ako nahihirapan. Kaya sinasagot ko na lang sila na, wala, marami naman tatay yan, maraming papa, daddy, papalo, mga ganun na lang po. Tsaka matagal pa naman yan bago niya itanong sa akin yun. Ganun na lang po yung sinasabi ko sa kanila. Parang parang ang sinasabi na lang din namin na hindi kami magkukulang dun sa bata ng pagmamahal para hindi na niya lang matanong or hahanapin yung tatay niya. Para hindi niya ma-feel na ay may kulang sa akin na ganon. Yun, DJ Rocky. Okay naman sa akin. Parang it's time na. Kung gusto niya lang makita, di sige go. Hindi naman ako, alam naman niya yun na hindi naman ako madamot sa ganyan. Hindi ako madamot na nagtatanim ng Yun lang. Okay. Chai, pumapayag ka na magkita kayo ni Jay. Jay, pumayag ka din kanina na magkikita kayo. Okay? Na maipakilala ka sa anak nyo. So ngayon, bukas po ang Love Radio para dito kayo magkakilala. Dito kayo mag-meet. Naka-aircon po kami dito, no? At kami po mismo ni Titan Jello ang sasalubong sa inyo. So, kung gusto nyo mag-dinner tayo, sagot na namin ni Titan Jello yon. Yes. Kung gusto nyo na meron kayong ride sa Star City, sagot na rin namin yon. So, just let us know kung kailan yung mapagkasundoan na date dito sa group chat natin. At kami mismo ang magsiset ng natin. And don't worry kung hindi nyo gusto ng may pictures, walang makakilala sa inyo, okay lang. We will do this anonymously at wala tayong
Wala tayong sasabihan na kahit sino, 'di ba? Na ito yung tumawag sa amin. Wala. It's just it will happen, no? Yung pagkakilala para lang tayong isang magkakamag-anak o mga kaanak na nagkita-kita, nag-reunion. Ganun yung peg natin. O magbabarkada na nandito yung baby. O kung gusto mo, dadalhin ko pa yung anak ko para talagang Dadaling ko na rin yung sa akin. Ganun. Kahit hindi pa nila alam. 'di ba? Para talagang family outing na ito. Para kahit hindi nila alam na may anak ako. Ganun. Oh, yan. O, 'di ba? Ganda na segue mo doon, Duda. Siyempre, para kunyari. Pinapagaan lang natin loob nila pare-pareha. Oo. Pero ito, dude, no, hindi kasi talaga sila diretsyo na nagkakapagbigay ng mensahe sa isa't isa. So, gusto natin siguro napapakinggan, no, na magbigay ng mensahe muna si Jay kay Chai. Jay, baka may gusto kang sabihin talaga on a personal note kay Chai. It's as if wala kami dito sa tawag na ito. Meron ka bang gusto sabihin kay Chai? Go ahead. Meron po. Siguro alam ko pong gasgas na yung paghingi ng sorry, pero malay mo, papatawad pa ako. Ganyan. Sorry talaga. Hindi ko talaga expect na ganito yung mangyayari. Kasi nung una naman, okay naman. May mga consequences talaga na kailangan ko din harapin. Which is, siguro ngayon, ready naman ako. Talagang nawalan lang talaga rin ako ng trabaho, kaya natatakot din ako. Ang hirap kasing humarap pag wala ka din eh. I mean, pag wala ka rin mabigay, tas gusto mo humarap. Hindi ko rin gusto na lumaki yung bata na ganun nga, walang tatay. Kasi kilala mo naman si JJ, di ba? Nagbibigay din ako doon kahit wala nga akong work. Kahit sa allowance lang ako bumibase. And then nakikita ko naman sa mga posts mo yun. Kasi, ma'am sir, almost magto 2 years na rin po siguro kaming walang contact sa isa't isa. Kaya siguro nabigla rin po kami pareho sa mga nangyari ngayon dito. Kasi hindi ko rin po expect na ganun mangyari, tatawag. Ang bala ko kasi talaga sana makahanap muna ng trabaho bago humarap. Kasi ang hirap po humarap talaga pag kasi alam naman po niya na ibang kalalakihan. Oh, sige. Pagka wala Sagot ka na po. namin yung pamasahe mo. Sagot na namin pamasahe nyo pares papunta dito ng Love Radio. Pauwi din. Oh. Pauwi, papasundo Sagot na ko na. kayo. Ayun, kaya Saan ba? pala Saan ba? Hindi, sige. Ano na Layo. Ako magbubook mismo. Tugigaraw? Tugigaraw ba? Diyos ko, Panginoon. Napasubo tayo, dude. Hingin na tayo budget kay Mama Nicole. Davao pala yung isa. Tama ba? Wait, nasa Metro Manila kayo, tama? Opo. Ayun, Metro Metro Ako po Manila. kakauwi lang. Ayun, buti naman. Kasi kung hindi, Kakauwi ng probinsya, kakauwi dito sa Metro Manila. Kakauwi lang po ng Metro Manila. Ay, Mabuting salamat. Sabi ko mabuti. po galing po kung probinsya. Papasundo kita. Dito lang po ako sa Taguig, dito parang. Ako na susundo Alam niya po sa'yo. yan. Ayun naman pala eh. Alam pala ni Chay yun eh. Oh, gusto nyo bang magkita ulit? Wala na Kasi po, wala kami ni HR ko Titan. po kasi yan siya sa work. Okay, hindi na Kaya natin alam niya kailangan po yung pa ng credentials ko. ibang mga mga iba pang detalye. Baka mamaya gusto na, nyo talagang oo. proteksyonan yung identity ninyo. So, okay lang. Wag na tayo magbitaw pa ng mga ibang mga... Okay po. Si Chai naman ang magbigay ng Oo. Ano bang tawagan nyo dati Mensahe. bago kayo maghiwalay? Ay, nagtawanan sila. Ano Ma'am. tawagan nyo, Han? Ano? Ma'am. Mom! Tapos siya Hindi, sa'yo? Wala, Jay. Jay. Tawag mo Hindi kay kasi Chay, Mom. HR ko kasi siya, ma'am. Mom! ma'am. O kaya Akala ko naman, ma'am. Mom. Hindi, HR ko po kasi siya. Head Ah, Kakatawag pala. mo ng Sa work. ma'am, yan tuloy, naging mami. Kaya nga eh. Ayan. HR ko po siya sa work. Tapos, nung nagka-issue, tinanggal po. Okay, sige. Wag na natin masyado pang balikan pa yung nakaraan, no? Eto na lang si Mama. Baka may mensahe ka naman dito kay Jay. As in yung kung kakausapin mo siya.
Ano? Di, Ano, mm. Hello po. Hello, Chay. Naririnig namin. Wag mo kaming isipin na Huwag mo kami nandito. isipin. Kunwari, kayong Kunyari, dalawa kayong lang. dalawa ni Jay. Oo, ito na Tatanggalin namin yung mga mikropono namin. Oo, Kausapin na sige. muna namin yung mga asawa namin. Oo. Teka lang. Nagbibideo call na yung asawa ko. Actually, wala talaga akong balak na, ewan, di ko alam. Bigla lang, sa totoo lang dumaan lang talaga yung number nila DJ Rocky sa FYP ko. And then, nag-try lang naman ako. Na sagot, na tawagan nila ako ganun. Pero wala akong balak na sagutin. Ilang beses ata tumawag sila sa akin, pero nagdadalawang isip talaga ako, to be honest, na sagutin. Kasi, hindi planado na mag-reach out ako or what. May times lang talaga na may gumugulo lang talaga sa isip ko na kung kaya ko ba na iharap na, kung kaya ko ba na sabihin na kahit alam ko na parang itatanggi mo ulit sa akin. Parang ganun. parang Pero, tumatak sa'yo yung sinabi ko Mm. dati. Kaya Hindi ko talaga sinasadya yun. natatakot ako ulit na baka mangyari ulit yun. Tapos, ayun, parang sa sobrang dami ring miss call nila DJ sa akin, sumagot na ako. Tapos hingi nilang ng advice kung tutuloy ko ba na i-chat ka. Kasi di ba may tele ka? Nag-pop up sa akin yung number mo. Mm. Kaya parang, baka sign na to na anahin ka. Ganun. Kasi binlock mo ako doon sa black app eh. Alam ko naman yun. Oo. Tapos, yun, parang, ito na ata. Tapos yun, sabi ko kay DJ Ran, baka kung gusto ka nilang kausapin, ganun. Una, nag-try, pero ayoko ibigay. Pero sa huli, parang sige, try nyo na lang pong tawagan kung sasagot. Pag sumagot, parang ako na lang mag-reach out sa'yo na, okay, gumagana tong number na to. Ayun, di ko pa rin alam sasabihin ko. Kasi ang tagal na eh. Alam mo yung hirap ng magulang ko. Alam mo yun, di ba? Tas iniwan mo ako sa ere. Wala akong naging kakampi nun na humarap sa magulang ko. Sakit. Alam mo yun, nagkasakit ako mag-isa sa dorm. Ata nun na pupunta ka kamo pa ako kasi naulan. Sa tumanggi ka na at gawa nga ng iniiwasan mo na ako nun. Yun. Parang lahat nag-flashback lang sa akin ulit yung nangyari. Yung hirap ko sa Manila. Tapos, pero to be honest, okay naman ako. Okay kami ng anak ko. Kasi nandito naman sila mama. Tapos yun, nung chinat ko nga yung mother mo, alam ko naman na hindi naman kasi gawain ng magulang na man-block pag may ganong senaryo, di ba? Syempre, sa anak naman niya yun, ganun. Pero yun nga, nung binlock ako, parang alam ko na ikaw yun, na nahawakan mo yung account ng mother mo. Kaya hindi na rin ako nag-try na i-reach out kanong time na yun. Ayun. Wala, ang hirap. Hirap, sobra. Imbis na yung tatay nung nasa tiyan ko, ang kasama ko magpa-check up dati. Ng prenatal check up. Ang kasama ko, magulang ko.
Tapos syempre bilang parang hindi na ako bilang hindi mapahiya sa mga tao dito sa amin. Nasabi na lang namin na sa ibang bansa yung tatay. Kaya hindi ko in-expect talaga na makakausap ka. Hindi, Kasi mabigat ang din kasi tagal talaga na sa eh. akin. Ang tagal na. Ano reaction mo nung nabasa mo yung chat ko sa mother mo? Halo-halo. Kasi nung time na yun, presko pa naman eh. Siguro mga wala pang 1 year. Almost 6 months ata. Tapos nag-chat ulit Mm. ata ako nang mag-1 year na yung bata. Siguro mga by January, ganun. Kasi February yung bata. Pero alam mo ba, nung birthday ng bata? Alam mo, Hindi. may idea. Hindi. February 13. Pero alam ko yung name niya. Name niya, alam mo. Mm. Kita mo sa Black App. Oo, nakikita ko sa blackout. Tapos nung time na yun, meron akong naka-fling na na taga Laguna, which is yung magpupulis. Which is nakausap mo din. Kinonfront ako nun. Tinry ko Nung, lang siya na nung kung ano kinonfront magiging. niya na ako, nag-stop na ako sa kanya kasi about nga dun. Tapos, yung magpupulis na yun, nung kinonfront niya naman yung naka-fling ko ulit, I mean, naging Siya naman ang girlfriend kumausap ko sa doon. yung naka-relasyon ko sa probinsya ba nag-military ako. Mm. Siya yung nagsabi doon or ikaw, di ko alam. Hindi, Nalaman mo yun. doon lang ako sa Baka siya na yung Oo, siya. nag-reach out doon. Simula nun, Kaya pala parang, nakita ko na stalk ako nung babae, nung mo oh, sa probinsya. Try ko, ba't nagtaka na ako. yun na Ba't yung time kasi? na lagi niyang sinasabi na kamukha nga ni Jade. Ganun. Which is, tahimik lang ako pag topic na about dun sa may ganung bagay. Pero nung time na yun, talagang frustrated din ako kasi nung nag-stop ako sa'yo, nakita ko nagsusubaybay pa naman ako pero nakita ko sino-sino na yung mga sinasamahan mo, ganyan. Tingnan ko na Kaya bumagi. nagduda ako nun. Hindi naman may iwasan na magduda pero wala, nagawa ko yun Ayun dahil naman. siguro nangyari. Mm. Siguro defend mechanism ko ganyan. Kasi yung time na yun, 2023, Alas pa tayong bata nun. 2024, sobrang pa ako nun. Tsaka okay naman Tapos, talaga ako nun. tsaka iniisip ko rin yun na, syempre yun nga, may background na nga ako about sa pagpapamilya. Yun, naisip ko rin na, sino kaya kasama niya nagpapacheck up, ganyan. Syempre may guilty nga sa akin, kaya nga habang nag-a-apply ako, talagang hindi talaga buo yung sarili ko kasi may iniisip ako na mabigat. Mga Yun, kailan, lagi ko rin, mga kailan mo nakita yung bata sa social media na na-post ko? maliit pa. Reaction mo nun? Noon, hindi ko pa nare-recognize yung mukha pero habang tumatagal, sinasabi sa akin nung nakatuluyan ko dun sa probinsya, sabi niya, kamukha ni nung Pero mo. mismo sarili mo, anong mo? Oo, sabi ko, oo nga Tapos tinatanong niya ako, anong plano mo dyan? Ginaganon niya ako. Anong plano mo dyan? Sabi ko, pag nakapasok na ako ng stable job, gusto ko talaga siya Bakit niya nasabi yun? kausapin. Ba't niya natanong yun? Nag-open up ka sa kanya? Oo, kinuwento ko kasi wala naman ako no choice kasi kinuwento na nung explain ko na police eh.
kinuwento niya. Kaya umamin ako. Ang sabi ko naman dun, kapag nagka-stable job ako, siguro may mukha na akong ihaharap. Lalo na dun sa pamilya. Kasi nakikita ko, alam ko yan na, alam yun, madjudge ako. Kasi bakit umalis ako? Ba't nawala ako, ganyan. Kaya gusto ko sana, bago magkita tayo, magkausapin ka, tapos may trabaho na ako. Which is, alam ko nga kung saan din yung sabi ko, pagka nakapasok ko, pupunta ako ng Cavite kasi hahanapin ko yung si Chay. Di ba sa Cavite? Oh. Di ba, di ba, naalala mo na Papuntahan natin, oh. naalala mo, naalala mo nga na gusto mo nga dito matulog, Oh. gawa ng galing tayong Batangas. Sabi ko nga, wag muna. Pero gusto ko rin na pakalala rin kita ng time na. Kasi, alam ko sarili ko, seryoso ako. Pero yun nga, tingin mo nga sa akin, tingin niyo sa akin doon sa Manila na ganun nga akong klaseng babae. Pero, Chay, Jay, Yes po. puputulin na muna natin yung mga kwento na yan. At sa pagkikita nyo na lang kayo yung mag-usap ng Oo, ganyan. oo. Madami na kaming narinig na mga Narinig? story. Parang it calls for a second chance. Yes. Malay naman natin. May isang tanong, isang sagot pala kaming itatanong sa inyo pareho, no? Yes po. Bago namin kayo pakawalan dito sa programang ito. Total, makikita-kita naman tayo, no? And PM na lang tayo, ha? Message tayo kung paano at anong araw natin i-schedule yung pagkikita natin. So, anyway, ito yung question namin. Ako lang pala siguro. Chay, Yes po. single ka pa rin ba? Wala ka pa rin bang boyfriend ngayon? Takot na ako. Parang sa bata na po ako nakafocus. Wala na po sa lalaki. So, single na single? Yes or no? Opo, single. Okay. Jay, ikaw, are you single or not? Single po. Sigurado ka? Kakatas ko lang po sa breakup. Kasi nga, yun nga, hindi nga kami okay dun sa about dun kay Chay. Lagi niya nababanggit. Kaya, yun, umalis po ako. Siguro, God's plan. Kaya, sabi ko, ba't mo tumatawag? Yung bala yan. Sama na ko number ko sa resume ko, no? Hindi, uy. Sa Telegram nga, sa Tele nga, nag-pop up nga yung parang di ba na, join Telegram, gano'n. Nandito pa kami, ha? Okay lang naman kung kayong dalawa na mag-uusap. Pwede na kayong magtawagan talaga. Anyway, Jay and Chay, maraming salamat sa inyong pagiging bukas sa amin dito sa programang ito. Thank you so much sa tiwalang ibinibigay niyo sa programa namin at sa amin dalawa ni Titangelo. We hope the best for you guys and sana magkatrabaho ka na, Jay, no? Nang sa gayon talagang Opo. hindi ka na mahiya na humarap sa mga tao sa paligid mo kasi minsan talaga doon natin inuhugot yung confidence natin eh. And kay Chay naman, take your time. Kung sakaling traumatic pa rin ang mga nangyari sa nakaraan, ayun talaga. Pero naniniwala ako na yung tamang tao, kung dumating man siya o dumating na o darating pa lamang, hindi ko sigurado kung sino to, no? Malay natin, kausap mo. Kung sakali man, lulusawin niya yung trauma na yun, yung takot na yun ulit. At magtitiwala siya. So, thank you so much. Thank you. May gusto pa ba kayong sabihin? Siguro sa Thank you. sa na lang po sa personal. Thank you po, sir. Welcome. Thank you po. Thank you sa inyo. Sino kami? Ma'am, Thank sir. you po. DJ Titangelo at Thunder and DJ Rocky. Thank you so Yan. much po. Thank you po. Thank you po. Jay, salamat Po. at create na lang tayo ng GC natin para mag-chat tayo kung saan at kailan tayo magkikita-kita. Okay? Para makita mo rin yung bata. Okay? Okay po.
Kahit yung bata na lang. Charot. Wow. Chay, wag mo Ayun. naman, Ayaw papakita. mahirap kumain ng mga Oo, kaya tumataba ang isang tao kasi kinakain niya lahat ng mga pride. sinasabi niya. Yan. Kahit bata na lang din. Mm. Dahil malay naman natin kung hindi lang pala bata, diba? Talagang silang dalawa. Gumawa ulit ng bata? Oo. Ay, wag hindi, yun. wag naman. Wag naman. Tsaka siguraduhin muna na talagang buong buo, 'di ba? Buong buo kayong dalawa bago magsimula ng panibago pang mga relasyon. Hindi man sa isa't isa, kundi sa mga susunod ninyong mamahalin pa, 'di ba? Anyway, thank you once again. Thank you po. Thank you so much. Yeah. Thank you po. Goodbye. Opo. Bye-bye. Jay, thank you. Bye-bye po. Chay, thank you. po. Thank you po. Thank you po. Thank Bye-bye, you so Chay. much. Opo. Bye-bye po. Grabe naman 'yun. Hi, dude, it is or it was our first time, no? Na magkaroon ng ganong klaseng call. Mhm. Sa hinabahaba ng mga panahon natin sa radyo, no? First time ko yun. Yun yung masasabi ko, first time. Mhm. Sa buhay ko na may dalawang taong nag-uusap para malinawan sila sa parehas na nangyari sa buhay nila. Mhm. Minsan kasi may mga dahilan kung bakit natin nagawa yung isang bagay o bakit natin nasabi yung isang linya. But that doesn't really define us. Ang pinakamahalaga pa rin ay yung intention natin, 'di ba, sa buhay. And we learn from it, accountable tayo sa mga naging desisyon natin sa buhay. Yun yung pinakamahalaga. At ang pinakamahalaga dito din, dude, ma-value natin yung communication. Mhm. Kasi napakahalaga rin pala talaga nun, no? Yung Sobra. makapagsabi ka ng tunay mong nararamdaman sa tao. Mhm. Yung mailabas mo yung nararamdaman mo sa mga pinagkakatiwalaan mong tao. And na-appreciate namin po yung ganong ibinigay niyo po sa amin. Sa akin, simple lang, dude. Thank you. Thank you, DJ Rocky Terra, sa partner ko na maging parte ako ng... Nagulat naman ako. Yeah. Thank you, dude, kasi naging parte ako nito ng programang alam ko naman na pinag-isipan mo at alam ko yung intention mo dito. Lagi natin 'to pinag-uusapan. Lagi natin 'tong inaayos at pinapaganda lalo dahil alam kong ito baby mo to eh. Baby natin to, dude. And thank you dahil ito sinama mo ko dito at naging parte rin ako ng programang ganito. Naniniwala ako, dude, na God's sent to. God's direction Hindi to. natin directive. alam kung bukas ano na mangyayari. Oo. Pero dude, basa ako. Gulatan ako. Hindi to yung Yes. parang parte ka. Hindi. Ganun. Hindi dahil sa in-include kita. Hindi. Talagang you are meant to be here. Dude, hindi Thank dahil you. sa parang, parte Thank siya you. ng programa ginawa. Hindi. You are meant to be here. And kaya ka nandito dahil may purpose talaga eh. Kumbaga, hindi sapat na ako lang yun nandito. Talagang dalawa talaga tayo dapat na nandito. And mas lumakas yung paniniwala ko sa programang to at mas nagkaroon ako ng ibang perspektibo dahil sa presensya mo dito sa programang ito. And sana po tuloy-tuloy lang, no, yung magawa namin na kabutihan o di kaya naman pakikinig sa inyo. Kasi yun naman talaga again yung purpose namin eh, kung bakit namin to ginagawa. At dun sa pagkatao namin ni Titangelo, base dun sa Gallup strengths namin, sa assessment ng mga test na ginawa namin, dun sa napag-aralan ni Mama Nicole na binahagi niya sa atin. Na worth million or half million yata yun. Oo, dude. So, eto, just a quick story lang Yes. po, no. Si Mama Nicole po ay umattend po ng learning session. Actually, talaga siya, course, no. Sa isang institusyon na napakahuhusay ng mga produkto at napakahuhusay ng mga teacher or ng mga nagtuturo. So, etong learning na ito, learning institution na to ay tinatawag na Gallup. International po ang level Yes. nito at mga business owners and sabihin natin ng mga nag-aaral po dito ay mga international business owners, para mga ganon yung datingan. Sa iba't ibang bansa. Sa iba't ibang bansa o sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. So, eto na.
Shinare sa amin ni Mama Nicole yun. And one of the things that she shared to us ay yung pagfo-focus dun sa strengths na meron kami. Top 1 lang sasabihin natin. Ha? Yes, ang top 1 namin ni Titan Jello is positivity. Parehas kami. Yes, pares po kaming positive outlookers in life. So, yun yung parang common ground namin ni Titan Jello. Kaya mas parang gusto namin talaga na maipadama dun sa mga kabisyo natin na hindi po kayo nag-iisa. Lagi kang may kasama. May kasama ka, kabisyo. At kami Totoo yun. You are not alone in this world full of chaos or chaotic world kung yan yung description mo about your world. Well, hindi po. May kasama ka. Kami po yun. So, handa po kaming magbayad ng dinner and pamasahe ng ating caller na si Chai at ng kanyang baby daddy na si Jay para lang magtagpo po sila dito sa Love Radio Manila. And we will do it privately. You will not see a photo but we will update you on air. 'Di ba kung sakali mong nagkita na sila, no? Pero hindi na po namin sila ipapakilala sa inyo for Malay mo, their privacy. Kung pumayag, edi sila bahala. Hindi naman na kami mag-i-insist sa kanila. Pero alam mo, dude, may isa ng caller na napa Star City ko. Alam mo kung sino siya? Siya yung tumawag dito sa programa na ito na isa sa mga hindi ko rin makakalimutan kasi iyak siya ng iyak. Tapos, tinanong niya ako kung nandito si Lord, bakit hinayaan niya yung mga bagay na ito na mangyari sa kanila. It was a full of struggle. So, sabi ko sa kanya, sige, punta ka dito and I will connect you to a mental health expert. So, yun nangyari, it was a 360 experience and journey kasi yung programa natin nakatulong sa kanya in the sense na nagkaroon siya ng kausap para ma-unload yung bigat ng nararamdaman niya. At the same time, very therapeutic sa kanya. So, kausap niya yung mental health expert natin. At the same time, nakapag-enjoy sila ng family niya. At nung dumating siya dito, dude, wala akong tinanong na kahit ano, kumusta ka or ganyan. Basta niyakap ko lang siya. And then, tara, Star City na tayo. Because minsan yung mga pag-uusap na yun sa pribadong lugar mo lang talaga siya gagawin eh. And hindi na para pabigatin palalo or parang sariwain yung call na yun. It's just parang a season na kailangan din natin talagang pagdaanan. Tama. So yun. Thank you, DJ Rocky. Thank you din, dude. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ito po ang number 1 radio station mula Metro at Mega Manila, 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama niyo rin po ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. At ito pong mga handog naming awitin para sa inyo. Magbalik by Kalya Lily. Metro's #1 Love Radio. Basic!